Di na ko magduda, dagdai ko brasong ug ipakita na. Kamari mga pare, may otto! This Impy Girl on the house! Manito ka niyo mga pare, gumusta mo tanan? Hello! Namit ko kaon kaya ang utang sudah namurur utan. Yang mga mari mga pare, pakita ko rin mga mari ang inuno. Amo utan nga ginataan. Yan. Utan ginataan, mga mari mga pare, o gamay nga. Kasi tawag ani ginagmay. Ang ginag ko, kuan man to, kanang hiniwa ka ko. So mga mari mga pare, narito yung mga special shout out for this Sunday. Happy Sunday everyone. Shout out sa mga FW. Shout out to kay Ma'am Judy Katibay Columnas sa ibang bansa. Lagi po kayong mag-ingat dyan. So ngayon meron po akong mga shout out special dito. Shout out po ko kay Salvador Loiza Tanay. Hello. Special shout out Irene Saldua. Mayong buntag, mayong tuwing hapon. Hello sa inyong lahat. Shout out kay Lit from Germany. Hello. Shout out kay Jerry Dalagan. Shout out to kay Bernadette Pasumala. Batulan, Pamisa. Shoutout ko kay Nismi Ninya Dira sa Cebu. Shoutout sa inyong tanan sa mga solid followers ni Impy Girl. Hello! So, happy Sunday everyone! So, mga pare, thank you so much sa iyong kanunay pag-subaybay sa mga video. So, hope nga magpadayon mong suporta. Ayaw rin mong kalimot, i-like ninyo akong Facebook official, Impy Vlogs. Naghimo ko sa ka-account, but still, Impy Girl. So, thank you so much. So, hope magpadayon mong suporta. Happy Sunday everyone. God bless. Love you all. Mga mare, mga pare. So, ayun din mo kalimot. Suportahan na to Dayani Rosil Facebook page. O sa iyang album nga Duda. So, hope nga suportahan ninyo mga Bisaya, mga vlogger. Thank you. God bless.